Ang tanong niyo po, ano po ang pagkakaunawa niyo dito? Seventh-day Adventist Church has been consumed by Rome. They have discarded the truths it was founded on. They have embraced all the Rome has to offer. Their religion has been changed. So parang sinasabi niya, ang concern niya dito, meron kasi siyang mga naririnig na mga kritisismo mula sa mga dating kasamahan nila natin, Sister Sheila. Yes. No? Kaya nga ang sabi niya, ito ba ay reform ba ito? Anong klaseng reform movement? Kasi ang sinasabi nila, tayo daw mga Seventh-day Adventist, ay nahawaan na daw, na consumed by Rome. Yun ang ibig sabihin dito ng consumed by Rome. So na-impluwensyahan na raw tayo ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, at yung doktrina na daw natin ay hindi na kasi pure nung una. Yes, oo. Sa halip ay marami na daw tayong mga katotohanan na iniwan na naging foundation kung bakit nagkaroon ng Seventh-day Adventist at niyakap na raw natin na mga Seventh-day Adventist yung katuruan ng Roma na ino-offer nila. Kaya ang atin daw religion ngayon ay nag-change na. Yun ang masaklap sa lahat. No? So, para sa pananaw ng mga lumabas sa atin, they thought that this Seventh-day Adventist Church is now part of the Babylon, spiritual Babylon, ng Revelation 17. At kaya nga masipag sila na evangelize yung mga Seventh-day Adventist para lumabas dito sa ating church at sumama sa kanila sapagkat yun daw ang paanyaya ng Revelation 18:4 na lumabas kayo sa kanya, bayan ko, para hindi mapahamak. At meron nga siyang binanggit dito, Sister Sheila, na quotation from the writings of Sister Ellen White. No? Ito yung mababasa natin sa letter ni Ellen White sa letter 242 noong October 1903. And Special Testimony Series B, number 7, page 36 hanggang 42. So, tingnan na natin yung quotation ni Ellen White kung tutugma sa sinasabi ng mga reform movements or offshoots na tayo daw ay nahawaan na ng Iglesia ng Roma. Sabi niya dito, the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith, and engaging in the process of recognition. Were this reformation to take place, what would result? The principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church would be discarded. Our religion would be changed. The fundamental principles that has sustained the work of the last 50 years would be accounted as error. A new organization would be established. Books of the new order would be written. A system of intellectual philosophy would be introduced. The founders of the system would go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, would be lightly regarded as also the God who created it. Nothing would be allowed to stand in the way of the new movement. The leaders would teach that virtue is better than vice. But God being removed, they would place their dependence on the human power, which without God is worthless. Their foundation would be built upon the sand, and storm of tempest would sweep away the structure. Yan, ano? Medyo mahaba, pero ang pinakadiwa dito, Sister Sheila, na sinasabi ni Ellen White, ito yung sinulat niya noong 1903, na sinasabi rito ni Ellen White na mayroong mga lumalaganap na rin na, sabi niya ganun, mayroong mga supposition during her time kung magkakaroon ng Great Reformation among the Seventh-day Adventists. Pero itong Reformation na ito ay hindi for good, but ito po ay for the worst. Hindi magandang uri ng Reformation. Bakit? Kasi itong klase daw ng Reformation na magaganap sa Seventh-day Adventist Church ay mayroong layunin na itakwil yung mga doktrina na naging pillars of faith kung saan nakilala ang Seventh-day Adventist. So, imbis na ito yung Reformation for cleansing or yung tinatawag nating pagbabagong buhay, pagbabalik sa Panginoon, sa halip ito daw ay process of reorganization. So, meron siyang prediction na ang Seventh-day Adventist magkakaroon daw na reorganization. But this Reformation, pag nangyari daw itong Reformation na ito, maraming principles ng truth na papalitan, iiwanan. Ang pinakamatindi rito, sinabi ni Ellen White, ang ating relihiyon ay babaguhin.
Ito siguro yung sinabi niya doon sa unang niyang tanong. Oo. Our religion will be changed. At sabi ganon, a new organization would be established. At magkakaroon daw ng mga books na ipapublish na hindi na sang-ayon sa ating mga fundamental teachings. At maraming mga papasok na mga filosofiya na i-introduce. At yung mga founders daw ng system na ito ay kanila din daw mamaliitin ang panginili ng Sabat. Ang sabi kasi rito, the Sabat of course will be lightly regarded. No? Kakalimutan, kumbaga. No? At darating ang panahon, ay sabi nga rito, yung pinaka-foundation kung saan ang structure at pillar of faith ng Seventh-day Adventist ay lubusan na pong iiwanan. Kaya ang pagkakabanggit dito, our religion would be changed. Sila itong statement na ito ay, at mga kaibigan, hindi na ito bago sa aking pagdinig. Ito po ay madalas kong naririnig, lalo na ngayon yung mga nung tayo nakikipag-sharing doon sa mga anti-Trinitarians na mga Adventist na umalis sa atin, pinagmamalaki nila na kaya sila umalis kasi nga ay inadapt na natin, natupad daw sa Seventh-day Adventist Church yung tinatawag na Omega of Apostasy. Meron kasi sinasabi si Ellen White na an Omega would take place, na magkakaroon ng pagtalikod. Ito yung sinasabi ko, no? Babasahin ko siguro ito, na sinasabi ni Ellen White na the Omega of Apostasy will take place at sa pagkaganon daw ay iiwanan daw yung ating mga fundamental belief. Ito yung babasahin ko sa Selected Messages. Ito yung Selected Messages, Book 1, page 203. Ang sabi rito, as we read, I recognize the very sentiments against which I had been bidden to speak in warning during the early days of my public labor. When I first left the state of Maine, it was to go through Vermont and Massachusetts to bear testimony against these sentiments. Ano daw yun? The living temple contains the alpha of these theories. I knew that the Omega would follow in a little while, and I trembled for our people. Siguro sila medyo itong bagay na ito ay mas maganda maging familiarize tayo kasi madalas binabanggit ni Sister Ellen White na yung Alpha of Apostasy at yung Omega of Apostasy. Kumbaga, ang Alpha and Omega, alam natin yan, ay yung first and last alphabet ng Greek alphabets. No? Alpha is yung A. Yung Omega sa Greek ay yung pinaka-letter Z. No? So, may magaganap na apostasy o pagtalikod, ang tawag niya doon, Alpha. At yun ay in-apply niya doon sa panahon ng 1903 hanggang 1905, kung saan ang isang matalino at napakagaling nating doktor na si Dr. Kellogg, no? ay nagkaroon siya ng ibang theory, paniniwala tungkol sa Diyos. At ito na i-publish niya sa libro na Living Temple, Sister Sheila, na ang paniwala niya yung tinatawag na pantheism. Pan sa Greek ay all. All is God. God is all. Yan ang paniwala niya. So, ang Diyos daw, makikita yung espiritu ng Diyos, makikita sa puno, makikita sa mga bulaklak, makikita sa mga insekto. Yun ang paniwala ng pantheism. Yun yung sinasabi ni Ellen White na nung time na yon na Alpha of Apostasy. The Living Temple, it refers to the book. No? Yung Living Temple, ito yung title ng book ni Kellogg, contains the alpha of these theories. Yan ang sinasabi niya. And I knew, at alam ko, that the Omega would follow in a little while, and I trembled for our people. So, kung hindi daw mapipigilan itong Alpha of Apostasy na ito, ay darating yung Omega, yung pinakamalala. At yun daw ang, sabi nga, I tremble for my people. Ako'y kinikilabutan at nanginginig sa takot dahil sa mangyayari. Okay, so ayun lang po ang context actually nito, kapatid, na James Apolinario. Nung sabihin ni Ellen White, itong binigyan sa iyo ng mga offshoots na magkakaroon, ang Seventh-day Adventist daw ay mag-change. At ang religion daw ng Adventist ay mag-change. Conditional po ito. Hindi ito tiyak na prophecy na matutupad sa Seventh-day Adventist.
Sa halip, ito po ay conditional element. At ito ay may kinalaman, sinabi niya itong statement niya nito, kapatid na James, nung time na laganap itong apostasy ni Dr. Kellogg, na kung saan pinopromote niya yung tinatawag na maling doktrina tungkol sa personality of God. Kundi sa halip na ang Diyos ay isang persona, isang being, para kay Kellogg, ang Diyos ay everywhere. Yan ang maling doktrina niya. Kaya tinawag niyang alpha. Okay? At kung hindi na mapipigilan itong alpha of doctrine na ito ni Dr. Kellogg, ay mas magiging malala pa yung susunod. Kasi kung may alpha, hindi napigilan, hindi na-refute, at hindi po ito natigil at pinahinto, yung aral ni Kellogg na ito, ay yung mas susunod ang mas malala. Yun ang ibig sabihin niya yung Omega of Apostasy. At ano nga yung mangyayari kung hindi mapipigilan yung false doctrine ni Dr. Kellogg during the 1900s. Sabi ni Ellen White, eto yon. Ito yung binasa mo si Sila. Kung hindi mapipigilan itong apostasy ni Kellogg, ito ang susunod. Ayun na nga, magkakaroon ng reorganization, false reformation, ano pa, mayroong mga aklat na mapapublish na hindi na sang-ayon sa ating fundamental beliefs. Ano pa? Papasok na yung mga philosophies ng mga tao. Mas mangingibabaw na ang karunungan ng mga tao kaysa sa salita ng Diyos. At sabi ganoon, magkakaroon na po ng new organization. Talagang, kumbaga, doon pa lang magaganap yung sinasabing pagbabago. Yan po. So, ang pagkakamali ng mga reform movement na lumabas sa ating church, tuwing ginagamit po nila ito, ay inaakala nila na ito'y propesiya na natutupad na ngayon sa Seventh-day Adventist. Nakalimutan nila yung conditional element nitong prediction ni Ellen White. Na sabi nga niya, mangyayari ito kung hindi napigilan yung kay Kellogg noong 1905. So, binasa na natin, di ba? Yung sa Living Temple. Sabi niya, yung The Living Temple, which is the title of the book of Dr. Kellogg, contains the alpha of this theory, and I knew that Omega will follow in a little while when, and I trembled for our people. Ngayon, ano pa yung patutuon natin na ito'y conditional? No? Yung paggamit, Sister Sheila, nung word na would, tsaka yung will. Magkaiba kasi yung would and will kung mapapansin natin, dun sa statement na binigay sa Brother James Apolinario, kung ating mapapansin, ito po ay conditional kasi po ang sabi rito, where this reformation to take place, what would result? So, hindi sinabing what will result. Ang sagot na ito, ano mangyayari pag di napigilan yung alpha of apostasy ni Kellogg? The principle of truth that God in His wisdom has given the remnant church would be discarded. Hindi sinabi si Sister Sheila that the principle of truth that God in His wisdom has given to the remnant church will be discarded. Siguro magandang i-define natin, Brother Ronald. Ano ba yung difference ng would and ng will? Yan, sige. Okay. Ang definition natin ay titignan natin sa isang website na the difference between .net. O dyan the difference between .net. Ginagamit ng website na ito si Sir Sheila para dun sa mga gusto magpakadalubhasa sa wikang English. Minsan kasi pagka hindi natin alam yung difference, minsan narorong grammar tayo. Oo. Tsaka naiiba na yung meaning ng sentence na binabasa natin, yes. Okay, so since sinabi natin na itong binanggit at binigay ng reform kay James Apolinario ay conditional, ano bang pagkakaiba ng would at will? Ito po, sabi dito sa website na difference between .net ay, ito yung title ng kanilang article, the difference between would and will. Siguro maganda si Sir Sheila, pakibasa mo kung ano ang kanilang definition dun sa will. What is will? Will is a definite statement which means that you use it when you are certain that the future action is going to take place. For example, I will go and collect the meal in the morning. When you use When you use will,
you or the subject executing the future action is committed to it being carried out. Ayun. So, pag sinabi, ginagamit pala natin sa sentence yung will, ay may katiyakan talaga mangyayari. Yes. There's may certainty. May certainty, may katiyakan na ito'y mangyayari. Kaya nga, sabi rito, pag ginamit natin yung statement o yung word na will, the future action is going to take place. So, pagka sinabing, I will kill you, talagang papatayin ka. I will sue you, mangyayari. Pero pag sinabing, I would sue you, or I would kill you, parang possibility pa lang. Pwede pa lang mangyari. Pero, hindi sigurado. Napansin mo? So, yan po, will. Ngayon, ano naman ang would? Ano naman ang difference ng would pag ginamit sa sentence compared dun sa will? Would is also used in second or third conditional statements, which are used to talk about imaginary or unlikely situations. This is used to express an imaginary situation that took place in the past. Ayun, hindi siya kasing certain ng statement na will. So, yung would and will, pareho actually yan na itong tawagin nga sa verb ay modal verb na pwedeng gamitin in conditional terms. Pero most likely, pag ginamit mo yung will in compare with would, yung will talaga ay talagang tiyak na mangyayari. Kaya kung babalikan natin yung binigay ng mga reform, yung mga offshoots, dito kay Brother James Apolinario na ngayon ay tinatanong niya sa atin. Kasi pag binasa mo itong statement ni Ellen White, nakakatakot niya ito. Sinasabi ni Ellen White na magkakaroon ng pagbabago sa Seventh-day Adventist Church, mapapalitan ito ng mga doktrina, at magkakaroon, sabi nga rito, a religion would be changed, new organization will be established. Nakakatakot to. Pero tanong, ito ba ay certain na mangyayari o is it conditional? Kung mapapansin nga po natin, kung babalikan natin Sister Sheila, yung mga statement ni Ellen White, ito is conditional, hindi certain. Halimbawa, sabi nga niya rito, our religion would be changed. Hindi niya sinabing our religion will be changed. Pagka ganun, nakakatakot talaga kasi tiyak talagang mangyayari yun. Ano pa? Sabi nito, the fundamental principle that has sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Hindi sinabing will be accounted as error. So, in short, mga kapatid, itong ginagamit ng mga offshoots, lalo na makikita natin ito sa ating mga social media, sa Facebook, at ito ay pinapakalat nila na ang Seventh-day Adventist daw ngayon ay bagong religion na bago na daw. Hindi po totoo yun. Wala pong katiyakan doon mismo sa statement ni Ellen White unless maunawaan natin na ito ay isang conditional prediction. No? Ibig sabihin, ito ang mangyayari, Sister Sheila. Dinescribe ni Sister Ellen White ang mangyayari sa Seventh-day Adventist as a religious organization. Ganito ang mangyayari. Mababagong relihiyon, maiiwanan natin yung mga foundational teachings natin kung hindi mapipigilan yung crisis nung time ni Kellogg. Ulitin natin. No? This is the conditional element. Siguro para maintindihan ng ating mga tagapakinig, lalo na yung mga hindi ba Seventh-day Adventist, no? Na biblical ba, Sister Sheila? Nasa Bible ba yung ating sinasabi na may mga prophecies sa Bible, kagaya nga na itong predictions ni Ellen White, na kung tawagin ay conditional. Ibig sabihin, hindi tiyak, maaring magbago, maaring di matuloy, maaaring matuloy, nakadepende sa isang bagay. Meron ba tayong mababasa sa Bible na gano'n, Sister Sheila? Meron tayong mababasa? Okay. Basahin sa Jeremiah 18 verse 7 to 10. Sige. If at any time I declare concerning in a nation or a kingdom that I will pluck up and break down and destroy it, and if that nation concerning which I have spoken turns from its evil, I will relent of the disasters that I intended to do to it. And if at any time I declare concerning a nation or a kingdom that I will build and plant it, and if it does evil in my sight, not listening to my voice, then I will relent of the good that I had intended to do to it. Iyon. So, mga kaibigan, nasa Bible po yung sinasabi natin conditional element of prophecy. No?
yung katuparan ng isang prediction, nakadepende rin yan sa magiging reaction ng mga hinuhulaan. Di ba? Gaya nga nung binasa ni Sister Sheila sa atin, Jeremiah 18, chapter 18, verse 7 to 10. Ha? Kung sabihin ko kailanman sa isang kaharian o sa isang bansa na kayo'y bubunutin ko at kayo'y aking pupuksain, ngunit kung ang bansang iyon na aking sinabihan ay magbalik loob at magsisi, babawiin ko yung disaster na sinabi ko sa kanila. Pero sabi naman niya, sa isang banda, kung sakali naman ng isang bansa o isang kaharian ay pinagpala ko at ito ay aking itinayo, pero kung ito ay hindi manatili sa kanyang pagiging matuwid at siya lumimot sa Panginoon at gumawa ng masama, ay hindi nakinig sa aking tinig, ay babawiin ko yung sinabi kong mabuti. No? Babawiin ko yung sinabing mabuti sa kanya at siya ay mawawasak. So yun ang tinatawag natin conditional element. At kung i-apply natin ito dun sa statement ni Ellen White na ang religion ng Seventh-day Adventist daw ay mag-change, angkop lamang. At ito ay nakadepende sa magiging reaction ng mga Seventh-day Adventist during the time kung ito ba ay kakalat o hindi. Now the question is this, naunawaan na po natin kung ano po yung tinatawag na conditional element of prophecy. Tanong, nung panahon ba ni Ellen White, ito bang issue ng kay Kellogg ay napahinto ba? Ito ba ay napigilan? Okay, signan natin yung binabanggit dito, Sister Sheila, basahin natin. Ito yung mababasa natin dito sa isang aklat ni Ellen White na Selected Messages, Book 1, page 203 at 204. Medyo mahaba ba ito, pero sige lang. At habang binabasa mo, pahintungin kita para i-emphasize natin yung mga ilang points there. Sige. Few can discern the result of entertaining the sophistries advocate by some at this time. But the Lord has lifted the curtain and has shown me the result that would follow. Yan. Ito yung mapakaliwanag mismo, kaibigan, at Brother James Apolinario. Si Ellen White mismo, ang pinag-uusapan pa rin niya rito yung tungkol sa Kellogg crisis, kung saan binanggit ni Ellen White na Alpha and Omega of Apostasy. Na sabi ni Ellen White na maraming mga nag-entertain na mga kamalian at this time. Sa panahon niya pinag-uusapan So sabi nga rito, but the Lord has lifted the curtain. Ito po ay idiomatic expression, ibig sabihin na binuksan ng Panginoon ang liwanag ng kaunawaan. Na anong ibig sabihin? And has shown me the result that would follow. Ano po yung sinatawag dito, Sister Sheila, ng Ellen White? Na ang Panginoon mismo nag-intervene at that time during the apostasy ni Kellogg. Sabi ni Ellen White, binuksan at itinaas niya ng Panginoon ang kortina at nakita niya kung ano ang magiging resulta ng apostasy nyo, kung sakaling ito ay magtagumpay. At yung result ngayon, brother, yun na yung binasa natin kanina, na statement ni Ellen White, na pag dinapigilan yung apostasy ni Dr. Kellogg during that 1900s event, ay yung resulta nga, mag-change talaga ang religion. Kaya dito natin makikita, Sister Sheila, na ang Panginoon mismo, kung si Ellen White ay nanginginig, at concern siya sa magiging masamang epekto nitong apostasy o alpha of apostasy ni Kellogg, ang Panginoon din mismo ay sigurado, He is more worried. Kaya nga, ang ganda ng statement ni Ellen White, Sister Sheila, sinabi niya mismo na ang Panginoon mismo, binuksan niya sa amin yung kortina, pinakita sa amin yung magiging resulta. So, ibig sabihin, ito palang sinasabing pag-change ng religion ng Seventh-day Adventist, hindi magaganap na ngayon kasi noon pa lang tinapos na ng Panginoon. Yes. Di ba yun ang maganda sa Panginoon? Tinapos na kasi ganyan naman ang Panginoon kahit naman sa Bible Bakit niya binigay ang Ten Commandments? Sa palagay mo, Sister Sheila, bakit binigay ng Diyos ang Ten Commandments? Ito ba para basta pagbawalan lang tayo? Of course not. Of course not. Hindi lang basta pagbawalan tayo kasi kung makikita mo po ang pagmamahal ng Panginoon sa atin, mga nilikha niya, ayaw niya tayo mapapahamak. Kaya binigyan niya sa atin ang Ten Commandments, hindi lang basta pagmamahalan tayo, kasi nakikita niya, pag wala tayong commandments, wala tayong moral law, at we live out ourselves without dependency on God's law, mapapahamak tayong lahat. Mamamatay tayo.
ibig sabihin magkakaroon ng self-destruction, magkakaroon ng anarchy. Katulad nga ngayon, nakikita naman natin Oo. Di ba? Sa ngayon, ang mga nangunguna pa na nagsasabing walang Ten Commandments, mga religious movement na nagpapakilalang sila kay Kristo. O ano ngayon nangyari? Nagkaroon ngayon ng justification yung mga tao na sabi nila, wala pa ng Ten Commandments. Di, gawin na natin kung ano sa palagay natin ang tama. Di ba? Kaya nag-aaway-away ngayon. So, ang mga batas, iba-iba. O, yan ang ibig ko sabihin, mga kapatid, mga kaibigan. Ang Panginoon, dahil sa pagmamahal niya sa atin, ayaw na tayo mapapahamak, binibigay niya sa atin ang kanyang salita, ang banal na kasulatan. Dito ho nakalagay ang lahat ng mga bagay na ikabubuti ng tao. Dito po sinusulat ng Panginoon ang lahat ng kanyang kalooban na pagsusundin ng tao ay makakasumpong tayo ng kaginhawaan. Di ba? Halimbawa, sabi ng 10 utos, huwag kang magnanakaw. Napakasimple lang, kaya lang yung iba, talagang hindi nila, kumaga, parang ordinary lang huwag magnakaw. Ang naunawaan lang nila yung huwag magnakaw. Pero hindi nila naunawaan yung implication na pag nilabag mo yun, mas masahol ang mangyayari. Yung consequence ba? Halimbawa, di huwag magnakaw. Sundin mo lang yan, walang mangyayari sa'yo. Pero kung nilabag mo yan, Sister Sheila, halimbawa, magnakaw ka. Di ba? O di, ang gagawin mo ngayon, hahanap ka ng bahay na medyo mayaman-yaman, maganda. So, ang gagawin mo, madaling araw, papasukin mo yung bahay, akit ka sa bakod. Yung pala, yung bakod, may bubog o kuryente. Nakuryente ka ngayon. Nahulog ka ngayon sa bakod. Ang hulog mo hindi sa labas, paghulog mo sa loob. Yung pala, may mga Doberman. Hahabulin ka ngayon, tatakbo ka ngayon, sugat-sugat ka ngayon. Nakagat ka pa ng aso. Siyempre, nakagat ka ng aso. Hindi ka na makatakbo. Makikita ng may-ari. Papahuli ka sa pulis, makukulong ka. May consequence ng simpleng utos, huwag magnakaw. Kung sisunod mo, hindi ka masusugatan, hindi ka makakagat ng aso, hindi ka makakulong. Di ba? Naalala ko tuloy yung mga napapanood natin sa balita, di ba? Yung isang magnanakaw natusok yung kanyang paa doon sa gate, kamamadali niya. Meron pa isa yung kailan lang yung magnanakaw, pumasok doon sa bahay, madaling araw, biglang natunog na may-ari, parang may lumagabog. So, sinubukan niyang payat kasi siya. Sinubukan niyang tumakbo agad-agad. At sa grills ng terrace, doon siya lumabas. At inunang niya yung kanyang paa, kaya na ulo niya hindi na magkasya. Kaya naipit doon sa grill ng terrace yung ulo niya, huli niya yun siya ng polis. Kung susundin na lang niya ang sabi ng utusan ng Diyos, huwag kang magnakaw, hindi sana maipit yung ulo niya. Nakita mo na? So, ganun po ang Panginoon. At yun ang nangyari dun sa time ni Ellen White. Nakita ng Panginoon na mas malala at at kumbaga parang masama ang at magiging consequence ng apostasy noon sa magiging future ng Seventh-day Adventist Church. Yung mga nagsasabi na ito ay sabi nga yung matutupad at siguradong may certainty na mag-change ang Seventh-day Adventist Church ay hindi ho niya nauunawaan ang kalooban ng Panginoon sa Seventh-day Adventist Church. Dahil kung babasahin ho natin ang kalooban ng Panginoon, lalo na doon sa Spirit of Prophecy, ang Seventh-day Adventist Church kailanman ay hindi magbabago. Ang magbabago dyan yung ilang individual members, maraming tatalikod. Pero ang church mismo, sabi nga ni Ellen White, ang settings ng statement na Ellen White, Sister Sheila, Sunday law sa future pa. Sa Sunday law, talagang dyan magkakaroon ng tinatawag nating pagkakagulo, pagkakabahabahagi. Dyan malalaman kung sino ang mga faithful sa Panginoon. At hindi, kasi panahon na ng persecution yan Dyan lalabas kung sino yung magko-compromise sa faith dahil ayaw niyang mamatay, gusto niyang mabuhay sa comfort zone. So, ang mangyayari niyan, magkakaroon ng pagkakagulo. Ang sabi ni Ellen White, during that time, the church may seem to fall, but it will not fall. Yun ang maganda. Diba? So, hindi hindi kailanman pwedeng magsalungatan, magkontrahan yung statement ni Ellen White. Yung mga nagsasabi na ang religion ng Adventist mag-change, siguro kailangan lang natin silang ipanalangin, baka malaki ang pagkatisod at tampo ng mga taong yan. Sa Seventh-day Adventist Church. Parang yung pinanggalingan kong church kahapon. Sa Palorina, sabi niya, kinikwento nila, meron 2 silang members doon, naging mga leaders ng offshoots. Yung isa Davidian, yung isa ay anti-Trinitarian.
At yun nga, naikwento nila na kasi gusto nila may sweldo. Yung mga layman may sweldo. So, ang nangyari ngayon, so, naghihirap nga naman sila bilang layman, marami silang na Bible study, umahanap ngayon sila ng kapalit. Bakit? Ang mga pastor lang may sweldo, kami walang sweldo. Kaya ang ginawa nila, pinakamadaling paraan, umalis sa Adventist, magtayo ng relihiyon. Ayan ang problema, mga kapatid. Yan yung sinasabi natin, na yung mga tao na naninira sa Seventh-day Adventist Church, ang espiritu nila hindi na sa Diyos eh. Ang espiritu nila hindi sa Satanas niya eh. Paano ko nasabi si Cecilia? Siguro may tatanong mo, ba't naman Brother Ronald, ang bigat mo naman magsalita? Ang espiritu ng offset kay Satanas. Eh sabi sa Revelation 12:17 eh, ano masabi ron? Ang sabi dito, mga kaibigan, sa Revelation 12:17, nagalit ang dragon sa babae at umalis upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae. So, sino po yung galit sa bayan ng Diyos? Eh, siyempre, ang galit doon, hindi naman ang Diyos, si Satanas. Ang dragon. Nagalit nga ang dragon sa babae. At sino pa ang pinagagalitan ng dragon? Sabi rito, umalis upang digmain ang nalabi. Sino ba yung nalabi? Naniniwala tayo, ito yung mga faithful, commandment keepers of God. No? Ito yung mga faithful na mga Adventists na nananatiling humahawak sa pananampalataya sa Panginoon. Galit doon ang dragon. Kaya sabi rito, dinidigma ng dragon. Yung nalabi, kaya yung mga nakikipagdigma sa Seventh-day Adventist Church, kita nyo, iba-iba naman ang kanilang grupo, hindi sila magkakaisa. Ang pinagkakaisa nila, digmain itong church na ito. Correct. Oh. At isa pa, Sister Sheila, paalala ko lang din, sa mga kapatid natin ng mga Seventh-day Adventist, huwag ho ninyong papasukin o pagsalitain sa inyong church. Itong mga offshoots, mga lumabas na. Lalabas-labas sila, tapos papasok ulit. Ang gusto natin mangyari is for the sake ng tinatawag natin health of the church. Ano? Minsan kasi, Sister Sheila, nung ako'y nag-speaker sa Manila Chinese Church, nung hapon, mayroong dalawang kakilala ko pa. Mga dating kasama namin yan. Pero nagulat ako, gusto daw nilang magsalita, magbigay ng message sa hapon tungkol daw sa kondisyon ng Seventh-day Adventist. Nalaman ko na sila pa yung mga offshoots. So ang sabi ko sa kanila, alam niyo mga kapatid, hindi na dapat kayong nagsasalita dito sa loob ng church. Bakit naman ba gano'n? Eh kasi unang-una, lumabas na kayo. Tumawalag na kayo. Sabi niya, Babylon na itong church. No? Ngayon, ang problema po sa inyo, kasi umalis na kayo, wala na kayong patnubay ng banal na espiritu para gamitin pa sa amin ang sulat ni Ellen White. Tama naman. Kasi unang-una, yung sulat ni Ellen White, para sa Seventh-day Adventist Church. Hindi para sa mga offshoots yan. Hindi para sa mga lumabas yan. Kaya nga namatay si Ellen White, pinagbidin niya, gumawa siya ng tinatawag na Ellen White Estate, at siya ay nagbuo ng Board of Directors, lima yan, na doon niya ipagkakatiwala ang kanyang sulat. So, dito lamang po sa loob ng Seventh-day Adventist Church, nasa loob ng mga members ng Seventh-day Adventist Church, ang may karapatan magpaliwanag at gumamit ng sulat ni Ellen White. Pero once na lumabas ka na, no? Once na lumabas ka na sa Seventh-day Adventist Church, at sinasabi mo pang ang Seventh-day Adventist ngayon ay nag-change na ng religion, wala ka ng karapatan ipangaral sa amin. At gamitin yung sulat ni Ellen White. Bakit? Wala ka ng karapatan kasi lumabas ka na eh. Ang guidance ng Spirit of Prophecy na hindi sa labas. Hindi ang guidance ng Spirit of Prophecy, yung iglesia na nalabi na kinakalaban ng dragon. Wala yung guidance ng Spirit of Prophecy sa lumalaban sa iglesia sa nalabi. Yun ang sabi ng Revelation 12:17. Di ba? Kaya nga sa Revelation 12:17, anong sabi ron? At yung mga nalabi na sila tumutupad sa utos ng Diyos at may patotoo ni Kristo. Sino po yung may patotoo ni Kristo? Yung nasa labas ng nalabi o yung nasa loob ng nalabi? Yung may patotoo yung nasa loob eh. Kaya pag lumabas ka, wala ka ng karapatang gumamit ng sulat ni Ellen White. Kaya yung mga offshoots, mga reform na aaligid-aligid dyan sa ating mga iglesia, kabisado nila yung doctrine ni Ellen White. Totoo nga yan, mas kabisado nila yung sulat ni Ellen White kaysa sa Bible eh. Mas yun ang ginagamit nila sa sermon. Yun ay misguided na po. Wala na pong guidance ng Holy Spirit. Kaya kita nyo, mali-mali yung kanilang ginagamit. Mali-mali ang kanilang paggamit sa sulat ni Ellen White. Ayan po, no?
So, kapatid, uulitin ko po, balikan natin itong si Apolinario. Ito pong sulat ni Ellen White ay conditional prediction. Kung hindi na-settle noon yung problema ni Kellogg, ay doon pa lang mangyayari yung sinasabi mo pagbago. Pero na-settle na ito eh. No? Kaya nga kung itutuloy natin doon sa Selected Messages, Book 1, sabi ni Ellen White, will they permit to present doctrines that deny the past experiences of the people of God? The time has come to take decided action. O, buhay pa si Ellen White noon. Sabi niya, sa panahon ito, kailangan na gumawa ng action. So, ibig sabihin, nasukol yung Alpha of Apostasy. Therefore, yung Omega of Apostasy na mag-change ang Seventh-day Adventist Church, hindi na po mangyayari. No? Kaya kung makarinig kayo naman ganyang aral, na ang Omega Apostasy ngayon ang Adventist, dahil nag-change na, wala pong katotohanan yan. Alright, so, maraming salamat sa inyong tanong, brother, at nawa ay nasagot namin at nasatisfy ka sa ating paglilingkod. Yes.